Okay naman yung mga switch niya pero hindi siya umiilaw. Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Kumusta po kayo? Meron po tayong gagawin ngayon na isang flashlight na rechargeable flashlight. Ang problema niya ay hindi siya umiilaw. So, bali ang gagawin natin, bubuksan natin yung loob nito para malaman natin kung ano yung naging problema niya sa loob. Bakit hindi siya umiilaw. Bali, step by step ang gagawin natin. Bali, buksan muna natin yung loob para makita natin yung board. Isa kasi baka sa battery nagka-problema o kaya naman ito sa kanyang board o sa switch niya, pinring yung mangyari. Kaya ang gawin natin, buksan muna natin. Ayan, buksan na natin. So kung bago nga pala kayo sa akin channel at napadaan lang kayo, i-subscribe nyo naman yung channel ko at i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Share nyo na rin sa iba para mapanood din ng iba. So ayan, bali na backlash na natin. Ang gawin natin, i-check muna natin yung battery kung may charge pa siya. So meron pa siyang charge, bali 4 volts pa yung yung charge niya. So ibig sabihin may laman pa yung kanyang battery pero hindi siya umiilaw. Ibig sabihin nagcha-charge din to. So ang sunod na gawin natin, tanggalin natin yung kanyang board, tapos i-check natin yung kanyang switch. So ayan, natanggal na natin. Bali gamit ulit tayo ng tester, tapos testerin ulit natin kung alin yung naging problema niya. Baka nagka-problema yung yung kanyang switch kaya hindi siya umiilaw. So tingnan muna natin, baka meron pang ibang umangat na pyesa. Ayan, sa nakikita ko naman okay naman yung kanyang ibang mga pyesa, yung mga resistor, yung kanyang mga SMD type resistor. Bali okay naman, wala akong makita. So dahil wala akong makita, ang gawin natin, i-check natin yung switch. So ayan, i-check natin. Bali nasa pills tayo ng buzzer. Tingnan natin kung meron siya. So ayan, check lang natin. I-set lang natin tester, tapos check natin, tapos test natin yung mga paa kung meron siyang continuity. So ayan, meron naman siya. Ayan, meron siyang buzzer. So ibig sabihin okay yung kanyang switch. So ibig sabihin walang problema daw sa kanyang switch pero hindi siya umiilaw. Ayan, meron siya. So good yung ating switch. So ang gawin natin, check pa tayo doon sa iba. Ayan, check natin ulit. Ayan, meron siya. So talagang good yung kanyang switch. Tapos ang gawin natin, i-check din natin yung kanyang resistor, yung fusible resistor niya. So ayan, meron din siya. Yung fusible resistor niya, meron din siya. Ayan. So ibig sabihin okay yung kanyang pyesa dito. Bali ang gagawin natin, yung susunod na step natin, ang gagawin natin, tatanggalin natin yung positive doon sa kanyang battery. So
subukan natin siyang tanggalin. Ayan, tanggalin muna natin. Tanggalin muna natin yung pagkakahinang. So, ayan. Ayan, tanggal na natin. Tapos, ang gawin natin, i-direct natin doon sa kabila. I-bypass natin yung switch. Tingnan natin kung iilaw siya. So, wala pa rin. Hindi pa rin siya umiilaw. Bali, ang gawin natin, gamit tayo ng backlight tester. Testerin natin yung kanyang LED. So, ayan. So, hindi siya umiilaw. Ibig sabihin, ang sira nito ay yung kanyang LED. Bali, ang gagawin natin, hanap na lang tayo sa ating mga lumang backlight. Hanap tayo ng umiilaw pa dito. Bali, yun ang kukunin natin. So, test natin. So, ayan. Meron siya. Bali, kukunin natin yan at yun ang ipapalit natin doon sa kanyang LED na pundi na. So, ayan, nakakakuha na tayo. Yan ang ipapalit natin. So, ayan, iilaw siya. Yan ang ipapalit natin doon sa kanyang backlight. Ang gagawin natin, kikisa natin yung kanyang para makalabas natin yung kanyang tanso o yung kanyang positive and negative para doon natin siya lalagyan ng tingga. So, ayan. Bali, nakaskas na natin. Ayan, lumabas na yung kanyang tanso. Diyan natin siya hinangan. So, gawin natin, hinangan natin siya para mailagay natin yung kanyang negative and positive wire. Galing yan doon sa ating board. So, ayan, hinangin lang natin. So, ayan, hinang na natin. Tapos, ikabit natin yung wire na galing doon sa kabilang backlight. Tapos, testerin muna natin. So, ayan, okay siya. Ayan, tanggalin natin yung dito sa pundi na. Hindi na siya umiilaw. Marami nga palang salamat sa walang sawang pagsuporta sa channel natin at sana ay patuloy nyo suportahan yung mga video ina-upload ko at ma-share nyo rin sa iba. So, salamat din sa mga kapwa technician na binabati ko po kayong lahat. So, salamat sa inyong lahat. So, ayan. Ihinang natin yung kanyang wire galing doon sa kanyang lumang LED na nasira na pundi na. Ang gagawin natin, check natin kung iilaw na siya. Bali, kunin natin yung positive ng battery, tapos tingnan natin doon sa kabilang switch. So, ayan, umilaw siya. Ayan, ibig sabihin, okay na siya. Ang gagawin lang natin ay ikakabit lang natin yung positive ng battery doon sa switch para ma-assemble na natin. So, ayan, ikabit lang natin. Ayan, umilaw na siya. Subukan natin sa switch. So, ayan, namatay siya. So, okay na yung ating ilaw. So, ganito lang kasimple yung paggawa ng rechargeable flashlight. So, maraming salamat sa inyong lahat, mga kaibigan. Sana ay nagustuhan nyo yung video natin ngayon. So, ayan, ikabit muna natin yung board doon sa kanyang kaha. Tapos, lagyan na natin ng takip. So, ayan. Lagyan lang natin ng tornilyo. Bali, dalawa lang yung tornilyo niya. Gilid. Tapos, ikabit na natin yung kanyang switch. Ay, yung kanyang knob sa kanyang switch, yung pindutan. So, ayan, umiilaw na siya. So, maraming salamat sa inyong lahat, mga kaibigan. At sana ay nagustuhan nyo yung video natin ngayon. At kung nagustuhan nyo yung video natin ngayon, i-subscribe nyo naman yung channel ko at i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong video i-upload ko.
Yun lang po at maraming salamat. Kita-kits ulit tayo sa susunod na mga video.